Patuloy ang pag-iisip ni Ray sa pag-uusap nila ni Art. Sa kasalukuyan, kinasusuklaman niya ang kanyang sarili sa paraan ng mga bagay-bagay. Ang isang bahagi sa kanya ay nagnanais na sinabi niya kay Art na ito ay katanggap-tanggap at na sila ay pamilya pa rin. Gayunpaman, ang isang mas malaking bahagi sa kanya ay naghahangad ng isang katutuhanan kung saan si Art ay hindi kailanman nagsiwalat ng anuman. Sa kaibuturan, Isang bahagi ni Ray ang palaging nakadarama ng pagiging kakaiba ni Art. Gayunpaman, ang kanyang pagmamataas ay dumating sa paraan na nagpapaniwala sa kanya na pinalaki niya ang isang henyo na dumating ninsan sa isang milenyo. Ang mga palatandaan ay palaging naroon, ngunit pinili niyang huwag pansinin ang mga ito. Naglakad siya pabalik sa bahay ni Rinnia. Ipinaalam nito sa kanya na umalis na si Art, ngunit nahulaan na niya na iyon ang mangyayari. Nagulat siya nang ihayag nito na alam na niya ang tungkol sa nakaraang buhay ni Art. Ipinaliwanag niya na marami siyang nakikita, gayon paman, pagdating sa R. Kahit na siya ay kailangang magpumilit na pagsamasamahin kung ano ang nakalaan para sa kanya. Nasasabi niya ang pinagdadaanan ni Ray. Dahil ang kanyang mahabang buhay ay nagbigay sa kanya ng pananaw na iilan lamang ang nagtataglay, ipinalam niya sa kanya na ang puso ang pinakamalaking kaaway ng utak. Ang mga emosyon ay nagpapagawa sa atin ng mga bagay na hindi makatwiran at hindi epektibo. Ginagawa nilang mahina ang lahat bilang mga individual ngunit malakas bilang isang grupo. Napagpasyahan ni Ray na ang sining ay dapat na nag-iisip ng may emosyon ng sabihin niya sa kanila. Pero aminado si niya na kahit siya ay hindi alam kung ano ang kanyang nararamdaman. Sa kabila nito, kilala na niya si Art mula pa noong bata pa ito. Malayo na ang narating niya mula noon. Marahil ito na ang pinakamalaking hakbang na ginawa niya para makawala sa kanyang shell. Pagkatapos ng mahabang pag-uusap, nagdahilan si Rinia na maghanda ng pagkain para kay Alice. Bago umalis, binigyan niya si Ray ng regalo mula kay Winsem. Ta ay isang bagay na nakabalot sa isang kumot. Nang tanggalin niya ang kumot, nagulat siya nang makita ang isang mana beast sa loob. Ito ay kahawig ng isang batang oso. Gaya ng nakasanayan, ang cuteness radar ni Ellie ay nakakakuha dito, at lumilitaw siya sa likod ni Ray, nagtatanong sa kanya kung maaari niya itong panatilihin. Sasabihin na niya sa kanya na mahihirapan siyang makipagbonding dito dahil bata pa siya na may undeveloped na monocore. Gayunpaman, sa sandaling matugunan ng kanyang mga mata ang mga mana beast, agad silang nagiging dilaw na nagpapahiwatig na ang isang bono ay nabuo sa pagitan nila. Sinira nito ang plano ni Ray na magkaroon ng matibay na ugnayan upang sumakay sa labanan. Ngunit tiniyak niya sa kanyang sarili na para sa pinakamahusay na ang kanyang anak na babae ay may isa na protektahan siya. Ellie ay hindi maaring maging mas masaya sa kanyang cute na bono at nagpa siya na pangalanan siyang Boo. Pagkatapos niyang makipaglaro sa bago niyang bond, sa wakas ay sinabi niya kay Ray na nagising na si Alice. Pumasok siya sa loob ng bahay kung saan nadatnan niya ang asawa na nakaupo sa sopa at blanco ang ekspresyon. Tinanong niya kung nasaan si Art pero may parte sa kanya na alam na wala na siya. Hindi pa rin niya matanggap ang nakaraan ni Art. Tinanong niya si Ray kung siya ay kakilakilabot para sa pagtawag sa kanya ng may sakit. Ginawa niya ito dahil ayaw niyang tanggapin ang katutuhanan. Tinitiyak sa kanya ni Ray na yon ang gagawin ng sinumang normal na tao. Muli, tinanong niya ito kung siya ay ka lahilakbot para sa pagdududa kung si Art ay kanilang anak. Naiwan siyang gulat na gulat. Gusto niyang sabihin sa kanya na hindi, ngunit hindi niya magawang sabihin yon dahil ganoon din ang iniisip niya kanina. Kahit nahihirapan siya, alam niyang mas mahirap ito para kay Alice kaysa sa kanya. Siya ang nagdaan sa sakit ng pagbubuntis sa loob ng siyam na buwan. Siya rin ang nag-aalaga sa kanya, nagpakain sa kanya, at nagturo sa kanya ng mga paraan ng mundong ito. Pero ngayon, parang kasinungalingan lang ang lahat. Nag-aalok si Alice ng paumanhin para sa kanyang tanong, at niyakap siya nito, na tinitiyak sa kanya na ayos lang. Ipinaliwanag niya na kailangan lang nila ng oras upang ayusin ang kanilang mga emosyon. Gayunpaman, ang kanyang susunod na tanong ay nagpapadala ng panginginig sa gulo god ni Ray. Nagsisimula siyang mag-isip kung ano kaya ang magiging anak nila kung hindi si Art ang pumalit. Lalong humigpit ang yakap nito sa kanya habang sinasabi sa kanya na hindi siya dapat nag-iisip ng ganoon. Gayunpaman, ito ang mga damdamin na pareho nilang ibinabahagi sa kaibuturan. Sinusubukan niyang sabihin sa kanya na siya ang kanilang anak, ngunit hindi niya magawa. Napagtanto nila na hindi nila tinukoy si Art bilang kanilang anak mula nang magsimula silang mag-usap hindi makapagsalita ng anuman, sa wakas ay binuksan ni Ray ang tungkol sa kanyang nararamdaman. Sinabi niya sa kanya na sa ngayon ay hindi niya matatawag na anak si Art, ngunit sana ay magbago yon sa susunod na makita nila siya. Gayunpaman, hindi nito binabago ang katotohanan na sila ay isang pamilya sa loob ng labintatlong taon. Hindi ang dugong dumadaloy sa kanila ang gumagawa sa kanila ng isang pamilya. Lahat ng pinagdaanan nila ang nagpalapit sa kanila. Ipinaalala niya kay Alice ang panahong handang isakripisyo ni Art ang kanyang buhay para iligtas siya sa mga bandido. Sa wakas ay sinagot niya ang kanyang mga tanong at ipinaalam sa kanya na hindi siya isang kaayla hilakbot na tao. Nang marinig ito, sa wakas ay nailigtas siya ni Alice mula sa mga bandido. Sa wakas ay sinagot niya ang kanyang mga tanong at ipinaalam sa kanya na hindi siya isang kaayla hilakbot na tao. Nang marinig ito, sa wakas ay napigilan ni Alice ang kanyang mga luha. Medyo nahihiya siya sa itsura niya. Gayunpaman, hinalikan siya ni Ray sa noo at ipinaalala sa kanya na maganda siya. Ang kanilang sandali ay nagambala ni Ellie habang tinawag niya ang kanyang ina upang pumunta at makita ang kanyang bagong pagsasama. Parehong hindi napigilan ng dalawa ang mapatawa. Marahil ito ang unang hakbang sa kanilang mahabang daan patungo sa pagtanggap sa kanilang bagong katutuhanan. Sa ibang lugar, tuluyang narating ni Art ang lupain ng mga bathala. Tumawid sila sa isang magandang tulay at nakarating sa isang napakagandang gintong kastilyo na pinalamutian ng mga estatwa ng dragon. Nagsisimula siyang makaramdam ng higit na kaba habang papalapit sila sa kastilyo. Nagulat siya sa kawalan ng mga bantay, Ngunit sinabi sa kanya ni Winsem na nanunood sila mula nang tumawid sila sa tulay. Pagpasok, dumiretso si Winsem sa throne na silid para makipagpulong kay Lord Indrath. Ito ang unang pagkakataon na nakita ni Art ang tahanan ni Sylvia. Humihingi siya kay Winsem ng anumang huling payo bago niya makilala si Lord Indrath, ang lolo ni Sylvia. Gayunpaman, kahit siya ay hindi alam kung ano ang aasahan dahil ito ay isang partikular na sitwasyon. Habang papalapit sila sa throne na si Lid, sinalubong sila ng dalawang gwardya. Ang lakas na ito ay kitang-kita sa dami ng mga galaw sa kanilang mukha, na malinaw na indikasyon ng kanilang karanasan sa labanan. Tinawag nila si Winsome bilang matanda. Ang isa sa kanila ay na-offend pa na ang kanilang prinsesa ay dinadala ng isang taong itinuturing nilang mas mababa. Inutusan sila ni Winsome na pabayaan ito. Sa pagsunod sa kanyang utos, hindi nila pinansin si Art at binuksan ang gate sa silid. Napalunok siya ng tuluyan na silang pumasok sa throne na silid. Si Lord Indrath ay nakaupo sa isang kahangahangang gininto ang trono. Mabilis na lumuhad si Winsem para salubungin siya. Hindi niya maramdaman ang kanyang mana. Ito ay isang malinaw na indikasyon ng agwat sa kanilang lakas. Bigla na lang siyang nakaramdam ng matinding kirot habang nagliliwanag ang mga marka sa kanyang katawan. Makalipas ang ilang segundo, naranasan ni Art ang isang biglaang puwersang tumulak sa kanya pababa, na nagpilit sa kanya na lumuhod sa lupa. Nang matapos ang lahat, napagtanto niyang wala na si Sildi sa kanyang mga bisig. Naiwan siyang tulala ng matuklasan niyang kinuha ni Lord Indra si Sildi. Minaliit niya si Art sa pamamagitan ng pagsasabi sa kanya na hindi niya nagawang mabuti ang pagsasanay kay Sildi, dahil mababa ang antas ng kanyang mana. Higit pa rito, nag siya, ibig sabihin ay pinaghirapan siya ni Art. Nagalit si Art nang marinig ito, ngunit pinipigilan niya ang kanyang galit dahil alam niyang hindi siya makakalaban sa kanya. Humihingi ng paumanhin si Winsome sa kanyang kawalan ng pangangalaga sa hindi niya pagsasanay sa kanya habang sila ay nasa deck atin. Nag-aalok siya na sanayin siya ngayon, ngunit sinabi sa kanya ni Lord Indroth na hindi na kailangan dahil personal niyang aalagaan siya. Tinapak siya nito sa ulo at sa sandaling gawin niya yon, agad itong nagising. Medyo natakot siya nang makita ang misteryosong pigira sa kanyang harapan. Ang makita siyang ganito, gusto ni Art na may akap siya, pero wala siyang magawa sa ganitong sitwasyon. Nakaramdam siya ng antok at tinanong siya kung maaari ba siyang bumalik sa pagtulog. Matapos ang isang mabilis na tango ni Art, bumalik siya sa kanyang pagkakatulog. Matapos makuha ang kanyang lakas ng loob, sa wakas ay hinarap ni Art ang Panginoon. Tinatanong niya ang totoong dahilan kung bakit siya dinala dito. Pagkatapos ng lahat, kung ang pagsasanay ay ang tanging layunin, maaari nilang gawin ito sa ilang malayong piitan sa Dakeden. Ito ay dahil siya ay itinuturing na isang kinakailangang piraso upang matulungan silang manalo sa digmaan laban sa Agrona at sa kanyang hukbo. Nagpa siya ang Panginoon na magtalaga ng ilang mga espesyalista upang tumulong sa Winsem sa pagsasanay sa ARG. Sinabi niya sa kanya na magpasalamat dahil ito ay isang pagkakataon na nakukuha lamang ng pinakamatalento sa mga Azur. Mga tanong sa sining tungkol sa ilang oras na natitira bago magsimula ang digmaan. Gayunpaman, nagpa siya si Lord na huwag sagutin yon, at sa halip ay pinayuhan siyang mag-focus sa kanyang pagsasanay. Kapag oras na para umuwi siya, aabisuhan siya. Nang makitang dinadala si Sildi ng mga katulong, tinanong niya kung ano ang mangyayari sa kanya. Ipinaalam sa kanya ni Lord Indra na mananatili siya sa kanya hanggang sa matapos ang kanyang pagsasanay. Gayunpaman, hindi ito isang kasiya siyang sagot para sa kanya dahil gusto niyang malaman kung kailan niya ito muling makikita. Ngunit bago siya makakuha ng tugon, hinayla siya ni Winsem palayo at umalis sila sa kastilyo. Naglalakad silang dalawa sa isang magandang gubat. May mga tanong pa si Art tungkol sa pakikipagkita nila ni Lord Indrath. Halimbawa, gusto niyang malaman kung ano ang punto ng pagpupulong na yon. Hindi niya gusto ang katutuhan ng kailangan niyang layuan si Sylvie. Sumagot si Winsome sa pamamagitan ng pagpapalam sa kanya na ang relasyon sa pagitan niya at ng mga Azura ay ang pagpaparaya. Ito ang dahilan kung bakit ang kanilang pagpupulong ay ginanap sa isang pribadong setting, ang katutuhanan na ang mga Azura ay kailangang umasa sa mas mababang pagkatao upang tulungan silang manalo sa digmaan ay isang dagok sa kanilang pagmamataas. Sa kabila ng katutuhanang ito, napagtanto nila na parehong mahalaga si na Sylvie at Art. Kaya tiniyak ni Winsome sa kanya na hindi sila aapihin. Biglang natapos ang kanilang pag-uusap nang sa wakas ay nakarating na sila sa kanilang gustong lokasyon. Nagalit si Art nang makitang ilang oras na silang naglakad hanggang sa makarating sila sa isang ordinaryong punong-puno. Sinabihan siya ni Winsome na kumapit ng mahigpit, pagkatapos ay bigla niya itong tinulak pasulong. sulong. Dinidikta ng Loica na mabangga siya sa puno at malamang na maputol ang ilong. Gayunpaman, siya ay dumaan kagad at nakarating sa kabilang panig. Sa loob ng puno, isang napakagandang kuweba ang naghihintay sa kanila. Doon, sinalubong sila ng isa pang azura na nagngangalang Cordray, na lumilitaw na siya ang nakatalaga sa pagsasanay ng Art. Ipinakilala siya ni Winsome kay Art at ipinalam sa kanya na si Cordray ay kabilang sa Face Clan ng Pantheon Azura. Tinanong niya si Winsome kung talagang pinagkaluuban siya ni Lord Indrath ng Aether Orb. Upang patunayan ito, kumuha siya ng isang misteryosong asol na globo. Katulad ng iba sa amin, si Art ay naiwang ganap na nalilito. Ipinaliwanag ni Cordray na hihiramin nila ang kakayahan ng Dragon Race na impluensyahan si Aether, isang makapangyarihang elemento na dumadaloy sa buong universo. Muli, natarante si Art. Bago magpaliwanag ang sinuman, ang tubig sa lupa ay biglang nagsimulang umikot sa isang puyo ng tubig. Ipinaliwanag ni Winsome na ito ay isang likidong mayaman sa Aether na tutulong sa kanya sa pagsasanay at paghilom ng kanyang mga sugat. Kaya lang, nagsimula na sa wakas ang pagsasanay ni Art sa Ethiotis. Sa kanyang nakaraang buhay, nakarana si Art ng katulad na regimen sa pagsasanay sa institusyon. Ang gawain ay binubuo ng walong oras ng pagsasanay sa labanan, na sinundan ng sampung oras ng pagmumuni-muni upang pangalagaan ang kanilang mga chi center. Gayunpaman, ang pagsasanay ay may depekto, ang tanging kapakipakinabang na kaalaman na nakuha niya ay tungkol sa mahalagang bahagi ng katawan ng tao. Ang mga diskarte na itinuro ay magaspang na mga pagtatangka upang magdulot ng mas maraming pinsala hanggat maaari. Sa kabila ng lahat ng ito, sinunod niya ang pamumuhay ng pagsasanay at dumalo sa bawat lecturer. Bago na buo ang kanyang chi center, gumugol siya ng maraming oras sa pagkatalo at pagkabigo laban sa kanyang mga kaklase. Ang mga alaalang ito mula sa kanyang nakaraang buhay ay muling lumitaw habang siya ay nagsasanay kasama si Cordry sa Soul Realm. Naglalaban sila sa mga kapatagan. Walang magawa si Hart kundi itaas ang kanyang mga kamay habang siya ay nabubugbog sa isang pulpol. Kahit na siya ay nahulog, si Cordry ay hindi nagpakita ng awa at naghatid ng isang malakas na suntok diretsyo sa kanyang ulo. Nagawa ni Art na lumayo ng sapat upang maiwasan ng isang nakamamatay na suntok, ngunit ang suntok ay dama po sa kanyang balikat, na gumagawa ng napakalaking pinsala. Nadapa siya pabalik sa kanyang mga paa, ngunit walang silbi dahil hindi niya kayang lumaban. Wala siyang kakayahang gumawa ng anuman ngunit panoorin si Cordry na dama po sa isang nakamamatay na sipa at tinapos ang labanan. Agad na nagising si Art sa kanyang pisikal na katawan pabalik sa kweba. Sa kabila ng unang karanasan sa kamatayan, siya ay hindi napigilan at nais na pumunta para sa isa pang round. Ang Azura ay humanga sa kanyang paghahangad. Ibinunyag ni Winsem na naghihintay pa rin sa kuweba, na limang minuto na lang ang lumipas. Nangangahulugan nito na ang bawat oras na ginugugol sa kaharian ng kaluluwa ay halos katumbas ng limang minuto sa totoong mundo. Tamang itinuro ni Winsem na kapag mas maraming art ang napipilitang palabasin sa Soul Realm, mas maraming oras ang nasasayang. Kung magpapatuloy ito, hindi siya makakapaghanda sa oras para sa digmaan. Sinisisi ni Art si Cordry sa madalas na pagpatay sa kanya. Ipinagtanggol ni Cordry ang kanyang sarili sa pamamagitan ng pagpapalam sa kanya na ginagawa lamang niya ang kanyang makakaya. Kahit na ang mga batang osura na hindi namamatay ng madalas ay nahihirapang harapin ang stress. Muli niyang pinuri si Art dahil sa kanyang kakayahang harapin ang sensasyon ng kamatayan. Gayunpaman, ito ay isang bagay na mas gugustuhin niyang hindi maranasan sa totoong mundo. Pagkatapos ng ilang minutong pahinga, bumalik na sila dito. Isang linggo na ang lumipas mula nang simula ni Art ang pagpapahirap na ito. Sa panahong ito, nalaman niya na ang lugar na ito ay ang eksklusibong lugar ng pagsasanay para kay Lord Indrath. Nang magsimula sila, ipinalam sa kanya ni Winsome na maglalaban sila sa estado ng kanilang kaluluwa. Dahil sa Aether Orb, ang sakit ng kamatayan ay nabawasan ng husto. Ito ay nakapagtataka sa kanya kung gaano kasakit ang mapahamak sa totoong buhay. Binibilang ang lahat ng oras na ginugol niya sa pagkamatay, si Art ay gumugol ng ilang buwang pagsasanay sa kaluluwang kaharian. Sa unang pagkakataon na pumasok siya sa kaharian ng kaluluwa, pinatay siya sa unang suntok, hindi man lang nakapag-react. Kahit na lumipas ang mga linggo, halos hindi na siya makaiwas. Ngayon pagkatapos ng lahat ng oras na ito, si Art sa wakas ay nagkaroon ng isang pambihirang tagumpay dahil nagawa niyang iwasan ang ilang mga pag-atake ni Cordry. Siya ay impressed na makita na sa wakas ay gumawa ng ilang pag-unlad si Art. Ipinagpatuloy niya ang patuloy na pag-atake habang nagbibigay ng ilang kaalaman kung paano lumaban. Sa lalong madaling panahon ay naging sobra na para mahawakan ni Art, at kinuha niya ang isang pangit na siko sa binti, na sinundan ng isang sipa sa mukha. Muli siyang napadpad sa lupa na may belang binti at panga. Sa kabila nito, nagawa niyang manatiling buhay sa unang pagkakataon. Pinupuri siya ni Cordray, at tumugo naman si Art ng may sariling kilos. Ngayon ay dapat magpahinga si Art hanggang sa gumaling ang estado ng kanyang kaluluwa. Ipinaalam din sa kanya ng Azura na sila ay magpapahinga saglit sa combat training. Nag-aalala siya na ito ay dahil hindi siya mabilis na natututo. Sa kabaligtaran, ipinalam sa kanya ni Cordray na siya ay umuunlad sa mas mataas na rate kaysa sa karaniwang tao o asura sa kasong ito. Gayunpaman, nag-aalala siya na baka masira siya kung magpapatuloy sila sa pagsasanay ng labis. Tiniyak sa kanya ni Art na hindi siya hahayaan ng Aether Orb na mamatay, ngunit hindi niya naiintindihan ang ibig sabihin ni Cordray hindi physical sugat ang pinag-uusapan niya, nag-aalala siya sa psychological health ni Art. Mula nang magsimula ang kanilang pagsasanay, paulit-ulit na niyang nararanasan ang kamatayan. Ang kamatayan ay isang antecedent na ngayon para sa sakit na kahit ang mga Azura ay nahihirapang tiisin. Ang trauma na ito ay hahadlang sa paggawa ng uri ng manlalaban na sinasanay ni Cordry si Ard. Ipinaliwanag pa niya na kung ang sakit ay nagiging labis, ang kanyang katawan ay likas na susubukan na iligtas ang sarili. Sa kabilang banda, ang tamang dami ng sakit ay maaaring maging maasahang espada at kalasag. Hindi pinapansin ni Art ang lahat ng ito at sinabi kay Cordry na magiging maayos siya. Gayunpaman, bago pa man niya matapos ang kanyang pangungusap, inilabas ng Azura ang lahat ng kanyang nakakatakot na mana. Buong lakas niyang inatake si Art at binutis ang kanyang chan. Nang malapit na siyang mamatay, tinapak ni cordry ang kanyang ulo at ipinalam sa kanya na gagawin niya itong isang walang kapantay na mandirigma, hindi lamang sa mga mas mababang lahi, kundi pati na rin sa mga Azura. With that, binunot niya ang kanyang kamao. Nang malapit na siyang mamatay, ang mga iniisip ni Art ay gumagala sa likuran ng kanyang kaibigan sa Deck Atten. Lahat sila ay masipag din sa trabaho. Ang bawat isa sa kanila ay naghahanda sa kanilang sariling paraan upang maging matatag at ipagtanggol ang kanilang minamahal sa paparating na digmaan. Mahigit isang buwan na ang lumipas sa totoong mundo, ibig sabihin, isang taon nang nagsasanay si Art sa Soul Realm. Sa partikular na araw na ito, siya ay nagsasanay gamit ang kanyang espada, at gaya ng dati, natagpuan niya ang kanyang sarili sa likurang paa pagkatapos lamang ng ilang minuto ng pakikipaglaban kay Cordray. Nang hindi makapagpatuloy, nagsimulang manginig ang katawan ni Art, at bumagsak siya sa lupa. Nang makita ito, huminto ang Azura sa pagpapakawala ng kanyang mana, hudyat ng pagtatapos ng laban. Pagkatapos ng labanan, kahit isang Azura ay napilitang purihin ng misteryosong espada ni Art. Gayunpaman, ipinalam niya sa kanya na bilang isang salamangkero, ang Han Thora ay napipilitang purihin ng misteryosong espada ni Art. Gayunpaman, ipinaalam niya sa kanya na bilang isang salamangkero, ang hand-to-hand -hand combat ay ang pinakamahusay na paraan ng pakikipaglaban. Para sa kapakanan ng digmaan, layunin ni Cordry na sanayin si Art na maging kabalyero na maaaring magprotekta kay Deck Ethan. Ipinaalam niya sa kanya na ang kanyang istilo ng pakikipaglaban ay pinakaangkop para sa pagduwelo sa isang kalaban. Ang Alakraya ay nagtataglay ng mga inapo ni Osura sa anyo ng magkahalong dugo. Ito ang magiging pinakamalakas na puwersa sa digmaan. Pinayuhan niya si Art na dapat niyang asahan na malagay siya sa isang sitwasyon kung saan lalabanan niya ang maraming magkahalong dugo. Upang magtagumpay sa ganoong sitwasyon, kakailanganin niya ng tumpak na paggamit ng mana. Ang pisikal na labanan na dinagdagan ng tumpak na paggamit ng mana ang magiging pinakamabisang paraan ng pagtalo sa kalaban. Naalala ni Cordry ang lahat ng natutunan nila sa ngayon. Ang unang aral ni Art ay ang matutong manatiling buhay. Kailangan niyang lumaban at umiwas sa napakabilis. Ang kanyang ikalawang aralin ay ang lumaban sa ilalim ng matinding pressure. Upang gawin ito, ginamit ni Cordray ang puwersa ng kanyang hari, o layunin ng pagpatay, gaya ng tinutukoy nito ng lesser. Sa pagsasanay na ito, natutunan ni Art na palakasin ang kanyang pagpaparaya. Ngayon ay oras na para sa kanyang ikatlong aralin sa yugtong ito ng kanyang pagsasanay, natutunan ni Art na palakasin ang kanyang pagpaparaya. Ngayon ay oras na para sa kanyang ikatlong aralin. Sa yugtong ito ng kanyang pagsasanay, dapat niyang matutunang paliitin ang kanyang pokos. Muli na namang umatake si Cordry. Malakas na suntok ang ibinato ni Art, ngunit nagawa ni Cordry na iwasan ang bawat isa sa kanila ng walang anumang pagsisikap. Ipinaalam niya kay Art na bagamat napakalakas ng kanyang mga suntok, sayang lang ang tibay nito kung hindi mapunta. Ang wastong pag-iingat ng mana ay mahalaga. Nalalapat din ang konseptong ito sa pisikal na katawan. Nagpapatuloy ang sining sa kanyang mga pagtatangka na makapunta sa isang pag-atake, ngunit ang bawat isa ay nakakaligtaan ang marka nito. Nakuha ni Cordry ang kamay niya. Pumunta siya sa likod niya at naghahanda na maglunsad ng isang napakalaking mahiwagang pag-atake inutusan niya si Art na ipagtanggol ang sarili gamit ang mana. Gayunpaman, sa kabila nito, hindi ito sapat at ang malakas na sinag ay napupunta mismo sa kanya. Muli, nagising si Art sa kweba. Sa pagkakataong ito ay may hindi inaasahang bisita na naghihintay sa kanila. Ito ay isang batang Hodge Ira na kahawig ni Cordry. Tinutukoy niya siya bilang isang master. Ipinakilala siya ni Cordry bilang si Tachi. Siya ang magiging bagong kasama ni Art. Parehong nagulat ang mga lalaki at tila bigo si Tachi. Sinabihan siya na tatanggap siya ng pribadong pagsasanay. Ipinaalam niya sa batang Osura na magsasanay siya habang nakikipag-sparring kay Art. Halata sa kanyang ugali na naniniwala siyang nasa ilalim niya ang pagsasanay sa isang tao. Pinagalitan siya ni Cordry dahil sa pagrereklamo kahit na nabigyan siya ng pambihirang karangalan ng pagsasanay kasama ang Aether or Nilinaw ni Tachi na ang ibig niyang sabihin ay nasa ilalim ng dakilang cordry ang magsanay ng isang tao lamang. Hindi siya nakasagot at nagpakawala ng malalim na buntong hininga. Sa IGN, nilinaw ni Tachi na ang ibig niyang sabihin ay nasa ilalim ng grade cordry para sanayin ang isang tao lamang. Hindi siya nakasagot at nagpakawala ng malalim na buntong hininga. Hindi niya pinansin si Tachi at nagsimula na ang lesson. Sinabi niya kay Art na ang mga lahi ng Pantheon ay magkakaiba sa kanilang paggamit ng tinatawag na force type na mana. Nagsasanay si Tachi sa mga espesyal na sining ng angkan ng Fiefs. Nagagawa nilang mahulaan ang galaw ng kanilang kalaban sa pamamagitan ng pagmamasid sa kanilang distribusyon ng timbang at momentum. Sa paggawa nito, maaari nilang itugma ang kanilang pag-atake sa kanilang kalaban at samantalahin ang kanilang lakas sa ganitong paraan nagagawa nilang magdepensa habang nagtitipid ng enerhiya para sa sarili nilang pag-atake. Pinakita niya kay Art ang kausap niya nung nag-aaway sila kanina. Bago bumalik sa kaharian ng kaluluwa, tinuturuan niya silang dalawa kung ano ang pinapayagan nilang gawin. Inutusan niya si Tachi na gamitin ang kanyang buong lakas habang nakikipaglaban sa tao. Si Art, sa kabilang banda, ay hindi pinapayagan na gumamit ng anumang mga nakakasakit na galaw. Maari lamang siyang hamarang at magpalihis. Ang tanging nakakasakit na maniobra na pinapayagan niyang gamitin ay mga throws. Muling humahadlang ang pagmamataas ni Tachi. Nagrereklamo siya na dapat si Art ang gumagamit ng buong lakas niya habang ang mga paghihigpit ay dapat ilagay sa kanya. Muli itong nagpapakita ng pagmamalaki ng mga Oser sa kanilang lakas. Muling pinagalitan ni Cordry ang batang si Oser dahil sa pagdududa sa kanya. Sa labas ng paraan, pumasok silang tatlo sa Soul Realm. Ilang araw na ang lumipas mula nang simula ni Art ang kanyang pagsasanay kasama si Tachi. Nasanay na siya sa estilo ng pakikipaglaban ni Tachi at nagagawa niyang iwasan ang lahat ng kanyang pag-atake. Humanga si Cordry nang makita ito. Kahit na si Tachi ay pitong taong gulang pa lamang, siya ay nagpakita ng napakalawak na talento mula sa simula. Sa kabila ng katutuhanang ito, nakasabay lang siya ni Art pagkatapos ng ilang araw. Ganun din sa lahat ng mga paghihigpit na inilagay sa kanya. Ang kanyang paggalaw ay unti-unting nagiging matalas na may kaunti o walang nasayang na paggalaw. Maging si Cordry ay naiwan na magtaka kung paano posible ang isang bagay na tulad nito. Sa lahat ng kanyang mga taon bilang isang tagapayo, marami siyang mga mag-aaral. Ang ilan ay napunta pa upang maging nangungunang mga pigyera sa angka ng Fais. Gayunpaman, ang pagsasanay sa art ay nagdala ng mga sensasyong hindi pa niya naramdaman noon. Ang mga emosyon tulad ng pananabik, sindak, at pagmamalaki ay patuloy na namumuo sa loob niya. Ito ang mga emosyon na kahit kailan ay hindi niya naramdaman para sa kanyang sarili, at ngayon ay nararanasan niya ang mga ito para sa isang tila walang halagang batang lalaki iniisip niya kung anong uri ng figure siya kung ipinanganak si Art bilang isang Asher. Siya ay magiging isang kilalang figure kahit na sa pinakamataas na antas ng kapangyarihan. Samantala, patuloy na nakikipaglaban si Art kay Tachi, na mahusay na umiiwas sa kanyang mga pag-atake, na dahan daw ang nagpapagalit kay Tachi. Sa kalaunan, nahawakan ni Art ang kanyang kamay at itinapon siya sa lupa, na nanalo sa laban. Dahan-dahan ngunit tiyak, dumarami ang mga kalaban na kinakaharap ni Art. Una, mayroong dalawa na may karagdagan ng isang babaeng Azur. Pagkatapos, nagiging tatlo. Sa huli, umabot sa apat. Sa kabila ng pagiging mas marami, siya ay naging sapat na sanay upang labanan ng apat na Azur ng sabay-sabay. Ang kanyang depensa ay umaasa sa mga tumpak na galaw, na nagpapahintulot sa kanya na mapaglabanan ang kanilang mga pag-atake ng epektibo. Lumipas ang apat na buwan sa totoong mundo, nakatumbas ng humigit kumulang apat na taon sa loob ng soul realm na ito. Halos tumanda na ang pisikal na katawan ni Art. Gayunpaman, nakakuha siya ng mga taon ng memoria ng kalamnan at mga antas ng mana core. Kamakailan ay lumipas ang kanyang ikalabing apat na kaarawan, ngunit ginugol niya ito tulad ng ibang araw, sa pagsasanay at pagpapahasa ng kanyang katawan tinulungan siya ni Cordry na muling tukuyin ang kanyang mana para tumulong sa labanan. Gayunpaman, hindi siya natuto ng anumang mga bagong bagay sa konsepto. Si Art ay hindi sigurado kung bakit ito ang kaso. Marahil ay dahil sa psychological difference ng tao at asuras o di kaya ay hindi pinapayagan si Cordry na magturo sa kanya ng kahit ano dahil hindi siya miyembro ng kanilang angkan. Gayunpaman, nagpa siya si Art na ilagay ang kanyang tiwala sa kanya at makuha ang anumang itinuro sa kanya. Matapos ang lahat ng oras na ito, sa wakas ay natapos na niya ang kanyang pagsasanay kasama si Cordry. Nagpapasalamat siya sa lahat ng ajuras sa pagtulong sa kanya sa pagsasanay. Gayunpaman, hindi nila ibinabahagi ang kanyang damdamin at sa halip ay bigo na natalo sila sa isang tao lamang. Ito ay totoo lalo na para kay Tachi. Ipinahayag ni Art ang kanyang pasasalamat kay Cordry sa pagsasanay sa kanya, na kinikilala ang epekto nito sa kanyang mga kasanayan. Aglalaan din si Winsem ng ilang sandali upang pasalamatan si Cordry sa kanyang napakahalagang tulong. Bago sila umalis, nagpa siya si Cordry na bigyan ng babala si Art. Ipinaalala niya sa kanya na ang mga salamangkero sa Alacraea ay ginabayan din ni Ozera ang kanilang mana ay mga henerasyon na nauna sa anumang mayroon sila sa dekaden. Nakakadismaya sa kanya na hindi nila kayang labanan si Alakraya. Gayunpaman, ito ay kinakailangan dahil ang paglabag sa kasunduan ay maaaring mga hulugan ng pagsira sa buong mundo. Nangangahulugan nito na ang kinabukasan ni Dekaden ay nasa kamay ni Art at ng kanyang mga kasama. Sa wakas ay lumabas ang salamangkero sa kweba pagkatapos ng mahabang panahon. Habang papunta sila sa lugar ng pagsasanay para sa susunod na yugto ng pagsasanay ni Art, inabot sa kanya ni Winsem ang isang scroll na naglalaman ng impormasyon tungkol sa kanilang kaaway. Si Art ay naiwang horrified matapos basahin ang impormasyon sa scroll. Si Alakraya ay may apat na malalakas na salamangkero na binansagan na four sides. Ang bawat isa sa mga sides ay may retainer. Ang mga retainer na ito ay bawat isa ay may kakayahang magpadala ng isang sibat. Ang mga sites mismo ay mas malakas pa. Inihayag ni Winsem na ang mage na pumatay kay Lance Alia ay isang retainer. Unti-unting nauunawaan ni Art ang antas ng lakas na taglay ng kanyang kaaway. Magpapadala ang dalawang kontinente ng milyon-milyong sundalo sa paparating na digmaan. Sa ngayon, ligtas na ang pamilya ni Art, ngunit hindi niya maiwasang magtaka kung hanggang kailan yon. Sa halip na alalahanin ang kanyang sarili, nagpa siya siyang mag-focus sa kanyang pagsasanay sa ngayon. Sa wakas ay nakarating na sila sa lokasyon ng susunod na yugto ng kanyang pagsasanay. Isa itong bangin kung saan matatanaw ang isang makapal na gubat. Kailangan niyang kumpletuhin ang isang gawain habang ginagamit lamang ang mga bagay sa bag na ibinigay sa kanya. Higit pa rito, hindi siya pinapayagang gumamit ng anumang panlabas na mana arts. Upang makumpleto ang misyon, kailangan niyang makuha ang pelt ng isang raptor squirrel, ang beast core ng silver panther, at ang mga kuku ng isang titan bear. Isa itong pagsubok para makita kung handa na ba si Art na matuto pa tungkol sa kalooban ni Sylvia. Bago magsimula, nagtakda si Winsem ng isa pang kondisyon. Dapat magsuot ng kampana ang sining sa lahat ng oras. Kapag nakulekta na niya ang lahat ng mga item, kailangan niyang basagin ang kampana para ipaalam kay Winsem nang nakatakda na ang lahat, tumalon si Art pababa sa bangin patungo sa gubat sa ibaba. Ang tunay na hamon ng pagsubok ay nagiging maliwanag sa ilang sandali matapos itong magsimula. Sa kabila ng mga araw na pagsisikap, nagpupumilit si Art na makahuli ng ardelia. Sa panahong ito, natututo siya ng isang mahalagang detalye. Hindi lamang ang tunog ng kampana ang nagpapaalala sa mga ardelia, ngunit sila rin ay lubhang sensitibo sa mana. Dahil sila ay nasa ilalim ng kadena ng pagkain, nabuo nila ang kanilang mga pandama upang makabawi sa kanilang kawalan ng lakas. Ang pagtatago lamang ng presensya ng isa ay hindi sapat upang mahuli sila. Nagpasya si Art na itago ang lahat ng mana sa kanyang katawan, na iniwan siyang walang pagtatanggol sa gubat na ito. Gayunpaman, kahit na yon ay hindi sapat. Napagtanto niya na kailangan din niyang linisin ang kanyang isipan at itago ang kanyang layunin. Ngunit ito ay mas madaling sabihin kaysa gawin. Lumipas pa ang ilang araw, at mas marami siyang natutunan. Una, ang pagtagas ng isang maliit na halaga ng mana ay hindi nakakalayo sa mga squirrel, ngunit ito ay mas madaling sabihin kaysa gawin. Lumipas pa ang ilang araw, at mas marami siyang natutunan. Una, ang pagtagas ng kaunting mana ay hindi nakalayo sa mga squirrel, ngunit naalarma sila nito hanggang sa antas na naging imposibleng mahuli sila. Pangalawa, ang pag-internalize ng mana ay hindi na alarma sa kanila. Gayunpaman, ang sobrang dami nito ay nagdulot ng pagdugo ng kanyang intensyon, na naging dahilan upang tumakas sila. Ang pangwakas at pinakamahalagang aral na natutunan ni Ark ay ang panlabas na daloy ng mana ay hindi nagpapaalerto sa mga squirrel, sa katunayan sila ay mas mapagmasid dito. Nagsisimula siyang magtrabaho sa pagbuo ng isang bagong pamamaraan upang tulungan siya sa paghuli ng mga ardilya nakatuon siya sa kanyang mga mana channel, na nagdadala ng dinalisay na mana mula sa kanyang mana core. Ang mga channel na ito ay mas advanced kaysa sa kanyang mana veins, na nagdadala ng hindi nalinis na mana na hinihigop mula sa atmosfera. Para sa teknik na ito, kailangan niyang balansehin ang output ng purified mana at ang input ng atmospheric mana. Maraming taon na ang nakalipas mula noong natutunan niya ang rotation teknik na ito mula kay Sylvia ngayon ay nagagamit na niya ito ng walang malay, na makakatulong sa bagong pamamaraan na ito. Gamit ang perpektong balanse ng input at output, magagamit ni Art ang mana ng walang sinuman o anumang bagay na makakadama ng kanyang ginagawa. Pagkatapos mag-concentrate ng ilang sandali, matagumpay niyang nagamit ang discarding ito. Ang mga ardilya ay nagkukumpulan sa kanyang harapan upang kainin ang mga kabute ng hindi tumatakas. Nang makita ito, hindi na napigilan ni Art ang kanyang pananabik at nagpakawala ng isang malakas na sigaw. Ang problema ay nananatiling hindi siya makagalaw habang ginagamit ang diskarteng ito. Ginagawa nitong imposibleng mahuli ang mga ardilya. Pagsapit ng gabi, naghahanda na siyang matulog. Habang nakahiga sa ilalim ng kalangitan sa gabi, iniisip niya kung kumusta na ang kanyang mga kaibigan at pamilya itinutulak niya ang mga kaisipang iyon sa isang tabi upang tumuon sa kanyang pagsasanay. Kinaumagahan, bumalik siya sa pagpapabuti ng kanyang diskarte. Kailangan niyang makagalaw ng sapat upang ang mga ardilya ay hindi makapag-react sa tunog ng kampana. Itinakda niya ang kanyang target na maabot ang isang puno bago tumunog ang kampana. Kailangan niyang gawin ito habang ginagamit ang bagong pamamaraan. Sinimulan niya ang kanyang pagsasanay na nakatagpo ng maraming kabiguan. Naaalala niya kung paano idininiinicore si Ohm na kontrolin ng daloy at kapangyarihan ni Mana habang minamanipula ang presensya ng isa. Binura ang yung presensya sa pamamagitan ng pagbabalanse ng input at output ng Mana, habang agad ding nagkakaroon ng bilis upang maabot ang yung kalaban. Iniisip niya kung ito ba ang kakayahan na gustong subukan ni Winsem sa misyong ito. Lumipas ang ilang oras at unti-unting gumaling si Art dito. Pinagmamasdan siya ni Winsem mula sa malayo iniisip kung ano ang ginagawa niya. Dalawang linggo na ang lumipas at hindi pa rin nakakahuli ng squirrel si Art. Nagiging bigo si Winsome. Bagaman ang mga buntot ng Ardilia ay sensitibo sa mano fluctuations, sila ay mga simpleng nilalang. Ang kailangan lang gawin ni Art ay itago ang kanyang presensya habang hindi gumagalaw na may dalang pain sa kanyang kamay. Samantala, naghahanda siyang gamitin ang kanyang bagong pamamaraan upang subukan at sa wakas ay mahuli ang Ardilia. Naiwang hindi makapaniwala si Winsem nang masaksihan ito. Isinasagawa ng sining ang pamamaraan ng perpekto at nagagawa nitong mahuli ang Ardilia bago tumunog ang kampana. Lingid sa kaalaman ni Art, katatapos lang niya sa unang hakbang ng Mirage Walk. Ito ang kakanyahan ng kung bakit ang angka ng face ay napakahusay sa pisikal na labanan. Naiwan si Winsome na magtaka kung gaano pa karaming Art ang makakamit sa hinaharap. Ang susunod na target ni Art ay isang Silver Panther. Gamit ang Mirage Walk muli, sinubukan niyang atakihin ang nilalang. Gayunpaman, mabilis itong umiwas sa kanyang hampas at nagsimulang tumakbo palayo. Sinubukan itong habulin ni Art, ngunit nawala ito bago pa siya magkaroon ng pagkakataong makahabol. Noong gabi bago, dumating si Winsem at ipinaalam sa kanya ang kanyang tagumpay sa pag-aaral ng panimulang hakbang ng Mirage Walk. Pagkatapos noon, tatlong linggong naglalakad si Art sa kagubatan na kalaunan ay nakatagpo niya si Claude, isang silver panda na minarkahan niya bilang kanyang target. Siya ay naging sapat na sanay sa unang hakbang na siya ay nakakaalis ng halos sampung yarda. Gayunpaman, kahit yon ay hindi sapat para mahuli si Claude. Habang naghuhugas ng mukha sa tabi ng ilog, nakita ni Art ang isang ardilya sa ibabaw ng puno. Nagutong siya sa pag-iisip kung gaano nakatagal mula noong huli siyang kumain. Bigla siyang nakarinig ng papalapit na ibon. Sinusubukan itong hulihin ng ardilya para sa susunod nitong pagkain. Sa isang mabilis na galaw, madali nitong nahuhuli ang ardilya. Sa panunood nito sa pangan gasaw, napagtanto ni Art na kinakalkula ng ibon ang paggalaw ng ardilya at hinulaan kung saan ito lulundag nagbibigay ito sa kanya ng ideya sinusubukan niyang hulihin ang ibon gamit ang mga hakbang ng mirage ngunit mas mabilis ang mga ito kaysa sa mga ardilya nagsisimula siyang obserbahan ang mga ibon araw-araw sa loob ng isang linggo ang mga ito ay mas palihim at mas mabilis kaysa sa mga squirrel matalino din ang mga ibon alam nila na kapag inihayag nila ang kanilang sarili, susubukan ng ardilya na tumakbo sa isang partikular na direksyon. Ginamit nila ang kaalamang ito upang manipulahin ang paggalaw ng Ardilia. Bilang isang tagamasid, nakita ni Art ang ibon bago paman. man, gayon ang ardilya ay walang paraan upang malaman. Ang mga panther ay isa pang kwento sa kabuuan. Matalino si Claude. Alam nitong makakatakas ito kay Art sa kamanghamanghang bilis nito. At the same time, hindi siya tanga para makipag-away siya. Ito ay dahil napagtanto niya na mas malakas si Art. Kahit na itinatago ng Mirage Walk ang gumagamit mula sa kalaban, kinailangan pa rin ni Art na gawin yun muna, hindi ka panipani walang mabilis na hakbang. Binigyan nito si Claude ng sapat na oras para tumakas. Kung maaalis niya ang paunang hakbang na yon, lalabas na parang nagteleport siya sa kalawakan. Pagkatapos ay maaari niyang talunin si Claude. Sa kanyang nakaraang buhay, natutunan ni Art kung paano gumagana ang mga kalamnan sa katawan ng tao. Gumagana sila ng pares, bawat isa ay responsable para sa kalahati ng paggalaw. Halimbawa, ang biceps ay bumabaluktot upang mabaluktot ang braso sa balikat, at ang triceps ay nag-activate kaagad pagkatapos kapag ang braso ay naituwid. Kinukumpleto nito ang galaw ng paghagis ng suntok. Ang mekanismo ng katawan ay nagiging mas komplikado kapag ang katawan ay inilagay sa paggalaw tulad ng paglalakad, pagtakbo, o pagtalon. Balak niyang gamitin ang kaalamang ito mula sa kanyang nakaraang buhay upang mas palakasin ang kanyang pamamaraan. Siya ay nagtatrabaho at pinagsasama-sama ang mga tumpak na diskarte upang artipisyal na matrigger ang isang pagkakasunod-sunod sa kanyang katawan na ginagaya ang paggamit ng isang kalamnan kahit na nakatayo pa rin. Kung magtagumpay siya, Makakamit niya ang isang bagay na kahit na hindi magawa ni Cordray, na pinagkadalubhasaan ang kakayahang gamitin ang mirage walk habang nasa nakatayong posisyon. Ngunit ito ay mas mahirap kaysa sa pag-aaral ng unang hakbang. Ang sining ay sinalubong ng hindi mabilang na mga kabiguan, at siya ay patuloy na nagiging mas bigo. Habang nagsasanay, may napansin siyang kakaiba. Ang kagubatan ay hindi karaniwang tahimik nang tumingin siya sa paligid, nahaharap siya sa isang labanan sa pagitan ng dalawang Silver Panther. Isa itong alitan sa teritoryo. Nasa sabik si Art dahil bihirang pagkakataon nito para maobserbahan niya si Claude sa pagkilos. Ang isa pang panther ay tumalon kay Claude, ngunit mabilis niyang naiwasan ang mga enkwentro na may sariling slash. Gayunpaman, biglang huminto ang laban nang may mapansin si Claude. Mabilis siyang tumakbo palayo, Nainiwang si Art at ang isa pang panther ay nalilito. Hindi yun pinapansin ni Art at napagtanto niya na maaaring ito na ang pagkakataon niya para ibagsak ang isa pang silver panther. Ginagamit niya ang kanyang mirage walk at tumalon patungo sa panther. Nahuli nito ang panther na hindi nakabantay at nagagawang sunggaban nito. Pagkatapos ng isang maliit na pakikibaka, namamahala siya sa wakas upang mahuli ang isang silver panther. Gayunpaman, hindi susuko ang Panther at patuloy na inaatake si Art gamit ang mga kuko nito. Desperado na makalayo, tumalo nito sa bangin patungo sa bangin sa ibaba. Dahil walang ibang opsyon, napilitan si Art na labagin ang panuntunan tungkol sa hindi paggamit ng mana at ginagamit ang kanyang wind magic para pabagalin ang sarili. Nakarating si Art ng ligtas, ngunit ang Silver Panther ay hindi masyadong mapalad. Sa wakas ay naging maliwanag kung bakit tumakas si Claude nang marinig ni Art ang isang malakas na dagendong. Ang pinagmula ng tunog ay walang iba kundi isang titan bear. Gayunpaman, sa lungat sa pangalan nito, ito ay mas mukhang isang cub kaysa sa isang aktual na oso. Ang nakakapagtaka pa ay nakakapagsalita pa ito. Sa kagustuhang protektahan ng pagkain nito, nagpasya itong atakihin si Art. Gumagamit ito ng malakas na pag-atake na nagpapabalik-balik sa kanya. Nagpasya si Art na gamitin ang kanyang Mirage Walk para makaiwas sa mga pag-atake. Gayunpaman, kahit na sa tumaas na bilis, halos hindi niya magawa ito. Habang nagpapatuloy ang laban, mahuhulaan ng oso ang galaw ni Art at maglulunsad ng malakas na pag-atake na muntik nang makaalis sa kanya. Siya ay inilagay sa isang malapit kamatayang sitwasyon. Hindi ito ang tanging kaharian. Kaya kung mamatay siya, mamamatay siya ng totoo. Napagtanto niya ito, hinanda niya ang sarili na harapin muli ang kanyang kalaban. Sa tuwing laslas ng oso ang kuko nito, ang resultang pag-atake ay isang matalim na laslas din na gumagalaw sa hangin. Sa kabilang banda, kapag sumuntok ang oso, nagbubunga ito ng mapurol na puwersang pag-atake. Dahil sa pinsala sa kanyang mga binti, napagtanto ni Art na kailangan niyang tapusin ito ng mabilis, kung hindi ay hindi magtatagal ang kanyang mga binti. Ginagamit niya ang mirage walk upang mabilis na lumitaw sa likod ng oso. Narinig nito ang tunog ng kampana at mabilis na nilaslas ang kuko nito. Gayunpaman, sa sorpresa nito, lahat ito ay isang halimaw. Ang katawan ni Art ay wala doon at ang oso ay nagagawa lamang na ang kampana. Muling lumitaw si Art sa likod niya at nakagawa ng malakas na suntok. Sa isang pag-atake, Matagumpay na naalis ni Art ang pinakamakapangyarihang target sa misyong ito. Dahil sa sobrang pagod, siya ay bumagsak habang ang kanyang katawan ay nagbibigay sa lahat ng mga pinsala. Dahil nasira ang kampana, dumating si Winsem sa lokasyon kaagad pagkatapos. Nagtataka siya kung bakit napunta dito si Art. Laking gulat niya nang makita ang resulta ng away ni Art at ng Titan Bear. Mabilis na kumilos si Winsem at tinasa ang kalagayan ni Art mayroon siyang tatlong bilang tadyang at maraming malalalim na sugat sa kanyang dibdib. Kahit na ang kanyang mga binti ay nasa isang masamang kondisyon, ang lahat ng ito ay mula sa isang cub. Nagulat si Winsem dahil kahit na ang isang ganap na nasa hustong gulang na oso na nakatayo sa taas na sampung talampakan ay hindi makakapagdulot ng ganito kalaking pagkawasak. Sa masusing pagsisiyasat, napansin ni Winsem ang kakaibang marka sa katawan ng oso. Biglang tumayo ang patay na oso at may lumabas na galami sa dibdib nito. Agad na napagtanto ni Winsem na ito ay isang demonyong linta, isang matalinong halimaw na katutubo lamang sa Atheatis. Ito ay may kakayahang magkaroon ng iba pang mga hayop at palakasin ang core ng hus nito sa isang kamanghamanghang antas. Ito ay kahit na nakamamatay sa isang ozer, Si Agrona mismo ang nag-eksperimento sa kanila upang lumikha ng isang pampulakas na swero. Ito ang parehong swero na ginamit ni Lucas sa pag-atake sa XRS Academy. Sumulong si Winsome at inilabas ang gal-ame para tapusin ang halimaw. Dinurob niya ang gal-ame at nakakuha ng asul na globo. Humanga siya na nagawang ilabas ni Art ang gayong halimaw. Sinabi niya kay Art na nagbunga ang kanyang mga paghihirap habang pinapakain siya ng asul na globo. Biglang nagliliwanag ang katawan ni Art. Lumipas ang ilang oras at nagising siyang nasugatan sa kama isang sitwasyong pamilyar sa kanya sa puntong ito. Nag-aalala siya dahil hindi niya maramdaman ang kanyang mga paa. Gayunpaman, isang kakaibang pigira ang nagpasigurado sa kanya na maayos ang kanyang mga binti. Ang pigira ay isang babaeng azura. Ang kanyang pangalan ay Meyer, ang taong nagligtas kay Art mula sa habang buhay na kapansanan. Mas mabilis sanang gumamit ng sining ng pagpapagaling, pero magre-resulta sa kakaibang hugis ng kanyang mga binti. Bagamat tumagal ng dalawang araw, gumagaling na ng maayos ang kanyang mga binti. Mabilis na tumalon si Art nang marinig na dalawang buong araw na siyang wala. Mabilis niyang sinubukang pahigain itong muli. Kinailangan ng maraming trabaho upang ayusin ang kanyang mga binti. Kung lilipat siya ngayon, mas magdudulot siya ng pinsala. Ipinahayag ni Art ang kanyang pasasalamat sa kanya para sa paggamot at kanyang mabuting pakikitungo. Bago umalis, binanggit niya na hindi niya ginagamot ang sinuman. Ginawa niya ito para kay dahil gusto niyang makilala ang bata na di umano ay magliligtas sa mundo. Sa sandaling umalis siya, nagpa siya siyang ipagpatuloy ang kanyang pagsasanay. Dahil hindi siya gaanong makagalaw, nagpa siya siyang magnilay at subukang bumaling ng mas mabilis. Habang nagmumuni-muni, laking gulat niya nang mapagtanto niyang may kakaiba sa kanyang kaibuturan. Ang kulay ng kanyang mana core ay naging silver. Bago pa man niya namalayan ay biglang mag activate ang kanyang halimaw sa sarili. Nagiging natarante siya. Pagkaraan ng ilang sandali, nagsimula siyang makakita ng mga lilang betit na lumulutang sa hangin. Pinapatahimik niya ang kanyang paghinga at nakontrol ang kanyang kalooban ng hayop. Bumalik din si Meyer sa oras na ito. Nagulat siya nang makitang si Art ang tunay na nagmana ng Realm Heart. Naguguluhan siya sa sinasabi nito. Ipinaliwanag niya na ito ay maliwanag mula sa pisikal na pagpapakita na ipinakita ng siya ay nagtap sa kapangyarihan ni Sylvia. Ang Realm Heart o ang Realm Heart Physic ay isang kakayahan na tanging ang Indrap Bloodline lang ang maaaring magkaroon. Nagtatanong siya kung nakita ni Art ang mga kulay na bumubuo sa pisikal na kaharian. Sa pag-iisip pabalik sa Purple Specs, siya ay tumugo ng sangayon. Ipinaliwanag niya na ang katawan ng Realmheart ay ipinangalan sa mga ninuno ng angkan ng Indrath. Sa ganitong estado, ang pagsasaayos ng gumagamit sa pisikal na kaharian ay sinasabing walang kapantay. Bagamat hindi nito pinapataas ang lakas ng may gamit, nag-aalok ito ng kaalaman at insight na walang sinumang wala nito ang makakaasa na makukuha. Tinanong siya ni Art kung bakit niya nakita ang lila na specs. Kahit na apat na kulay lang ang nakikita niya noong ginamit niya ang ikalawang yugto ng Realmheart noon. Marahil ito ay isa na naman sa mga nakakainis na pagkakataon na ang mga Azura ay hindi pinapayagang magbunyag ng mga lihim sa mas maliit. Tumawa si Meyer at inamin na karamihan sa mga Azura ay sekim at malihim, partikular ang angka ng Indrath. Gayunpaman, sinabi niya sa kanya na nabuhay siya ng matagal at sapat na ang karanasan upang hindi pakialaman ang mga katangahang bagay. Nag-aalok siya na mamasyal kasama niya, na nangangakong magtuturo sa kanya ng ilang bagay sa daan. Pumunta silang dalawa sa isang panloob na hardin. Hindi makalakad, itinulak siya ni Meyer sa isang wheelchair. Ang hardin na ito ay tahanan ng maraming iba't ibang mana beast na kumakain ng hilaw na mana sa bahaging ito ng Athietis. Hindi madali para sa sino man na manipulahin ang hilaw na mana. Totoo ito para sa mga Azura at mana beast din. Ang mga salamangkero na may ilang partikular na affinity ay may mas madaling pagsipsip ng mana na kasabay ng elementong yon. Nagbigay siya ng halimbawa ng surot na dama pulang sa daliri ni Ard. Natural na kinuha ng firebug ang pulang, mana particle dahil may kaugnayan ito sa elemento ng apoy. Ang parehong konsepto ay nalalapat sa mga salamangkero. Sa ilang may realm heart, lalabas na ang salamangkero ay sumisipsip lamang ng mga pulang particle, ngunit pagkatapos na pinuhin ng mana, ito ay lalabas na puti. Katulad nito, kung ang mage na ito ay may water affinity, pagkatapos ng proseso ng pagpipino, ang kanyang katawan ay magkakaroon ng malaking halaga ng elemento ng tubig, at kung ang mage ay magpapatupad ng isang fireball spell, pagkatapos ay kailangan niyang mag-concentrate ng gusto, gayunpaman, kung gagamit siya ng water spell, hindi siya mahihirapan. Tamang nahihinuha ng art na ito ay dahil sa impluensya ng pagsipsip ng malaking halaga ng elemento ng tubig sa kanya sa panahon ng proseso ng pagpino. Ipinaliwanag ni Meyer na pagkatapos na malantad sa isang partikular na elemento sa mahabang panahon, ang salamangkero ay magkakaroon ng mas mahusay na pananaw tungkol sa elementong yon. Habang naglalakad ay nakarating sila sa isang lamesa. Pareho silang nakaupo sa paligid ng mesa upang uminom ng isang tasa ng tsaa tinanong niya si Art kung ano ang alam nito tungkol kay Aether. Tumugon siya sa pamamagitan ng pagsasabi sa kanya na wala siyang gaanong alam bukod sa may kakayahan itong manipulahin ang oras. Inilarawan ni Meyer na iba ang Aether sa mana. Ang ilan ay nag-isip na si Aether ang bumubuo sa mga blok ng gusali ng universo, habang ang mana ang pumupuno dito ng liwanag. Sa madaling salita, maaaring itong isipin bilang isang tasa habang ang mana ay ang tubig sa loob. Madaling manipulahin ang tubig, sa kabilang banda, mahirap baguhin ang hugis ng baso nang hindi ito nababasag. Maging ang angka ng Indrath ay tila hindi magagawa ito. Ang magagawa nila ay tuklasin si Aether gamit ang Realm Heart Physique. Ang lila specs na nakita ni Art kanina ay Aether. Kung mas malaki ang kakayahan ng salamangkero, mas maraming tubig ang maaari nilang manipulahin. Sa pamamagitan ng pagmamanipula ng Aether, ang isa ay makakakuha ng kontrol sa salamin mismo. May tatlong sangkap na bumubuo sa Aether. Ang kontrol sa paglipas ng panahon, na kilala bilang Avum, ang autoridad sa kalawakan, na kilala bilang Spodium, at ang impluensya sa mga nabubuhay na bahagi, na kilala bilang Vuvum. Gaano man kalakas ang isa, isang landas lang ang kanilang magagawa. Sa paglipas ng panahon, ang mga Ozer ay nakatuklas ng mga paraan upang mabatid kung nasaan ang kanilang kakayahan. Naiintriga si Art at hindi na makapaghintay na malaman ang sagot. Sa isang nakakagulat na pangyayari, lumiwanag ang katawan ni Meyer sa parehong mga guho na mayroon si Art, na nagpapahiwatig na nagagamit din niya ang Realm Heart. Ipinaalam niya na ang kakayahan ng isang salamangkero ay nakikilala sa pamamagitan ng mga guho na lumilitaw sa kanilang katawan. Si Meyer ay nasa landas ng Vuvem. Ito ang dahilan kung bakit nagawa niyang pagalingin si Ard. Inutusan niya itong i-activate ang kanyang realm heart para matukoy nila ang kanyang kakayahan. Sa pag-inspeksyon sa kanila ng mabuti, si Meyer ay nabighani sa kanila. Sinimulan niyang gamitin ang lahat ng apat na elemento niya at sa lalong madaling panahon, nagsimula siyang makita muli ang mga lilang batig. Nagtataka siya kung bakit hindi niya napansin ang mga ito kanina ipinaalam niya sa kanya na magiging mahirap ito dahil sa kanyang pagkatao. Nagpatuloy siya sa pagsasalita, na sinasabi sa kanya na si Aether ay sa panimula ay naiiba sa mana. Mahaharap lang siya sa kabiguan kung susubukan niyang manipulahin ito katulad ng ginagawa niya sa mana. Muli niyang binanggit ang halimbawa ng baso at tubig. Ang isa ay maaaring uminom, magmumog, at magluwa ng tubig sa lahat ng gusto nila. Munit maaari mong isipin ang pagmumag ng salamin. Ang Aether ay naruroon sa paligid ngunit nasa hangganan na nakakulong sa kanila, katulad ng kung paano kinukulong ng baso ang tubig. Ang vuvem ay ang kapangyarihang ginamit ni Meyer para pagalingin ang mga nabasag na binti ni Art. Puno siya ng tanong ngayon. Matapos malaman ang kanyang kaugnayan, pinag-aralan ni Meyer ang vuvem sa loob ng maraming siglo, ngunit hanggang ngayon ay hindi siya kumpiyansa sa kanyang kakayahang ipaliwanag ito kay Art. Gayunpaman, hindi ito isang kasiya siyang sagot para kay Art dahil desperado siyang matutunan ito mismo. Pumayag siyang magturo sa kanya ng ilang bagay. Ang una niyang dapat malaman ay hindi maabsorb si Aether. Maaari mo lamang baguhin ang presensya at impluensya nito sa katutuhanan. Ang core ng isang individual ay kung ano ang naguugnay sa kanila sa pisikal na kaharian. Kaya, kahit na hindi direktang manipulahin si Aether tulad ng mana, ang core pa rin ang pinakamahalagang bahagi. Mabubunyag ang pagkakaugnay ni Art kay Aether sa takdang panahon. Sa ngayon, sinabi niya sa kanya na pagkatapos ng isang tiyak na punto, ang kanyang paglilinang ay hindi nakasalalay sa kanyang kakayahang kontrolin ng mana, ngunit sa pangangalap ng insight at kaalaman. Inihayag ni Meyer na may dahilan kung bakit may kakayahan siyang gamitin si Aether. Pagkatapos mag-isip tungkol dito ng kaunti, napagtanto ni Art na ito ay dahil siya ay isang quadre elemental mage. Ang insight ng apat na elemento ang nagbigay daan sa kanya na tumingin sa tubig at makita ang salamin. Napagtanto ni Meyer na nagsimulang manginig ang katawan ni Art. Ipinaalam niya sa kanya na okay lang sa kanya na palayain ang realm heart ngayon. Pinupuri pa niya ang kakayahang gamitin ito hanggat ginawa niya. Ang unang bagay na nasa isip niya ay kung nasabi ba ni Meyer ang kanyang pagkakaugnay kay Aether. Gayunpaman, bago ihayag ito, nagpa siya siyang bigyan siya ng babala. Hindi pa rin siya sigurado kung makokontrol niya si Aether, kapareho ng mga Azura. Sa kabila ng kakayahang magamit ang lahat ng apat na elemento at pagkakaroon ng realm heart at isang dragon's will, ang katutuhanan ay nananatili na siya ay isang tao. Nadidismaya siya nang marinig ito. Gayunpaman, marami pang sasabihin sa kanya si Meyer. Ibinunyag niya na hindi siya sinadya na pumunta sa landas ng Adam, kahit na nagawa niyang ihinto ang oras gamit ang kanyang Dragon Wheel. Tulad ni Sylvia, ang sining ay sinadya upang kontrolin ang mismong tela ng mga hangganan ng pisikal na kaharian. Sa madaling salita, siya ay nasa Spodium Path, ibig sabihin ay may kakayahan siyang kontrolin ang espasyo. paman, tulad ng sinabi ni Meyer kanina, sa kabila ng kalamang ito, may posibilidad na hindi niya sinasadyang kontrolin si Aether. Nakiusap siya sa kanya, halos nagmamakaawa sa kanya na gabayan siya kung paano matutunang gamitin si Aether. Nagmumula ang lahat sa katutuhan ng hindi kakayanin ng sarili niyang tao ang pasanin. Naaawa si Meyer sa katutuhan ng maaaring masayang ang napakalaking potensyal ni Art dahil sa isang bagay na hindi niya makontrol. Gayunpaman, ipinaalala niya sa kanya na ang kaalaman ay isang hindi masusukat na lakas. Baka isang araw ay makahanap siya ng paraan na makalampas sa mga hangganan ng kanyang kapanganakan at makahanap ng landas na kahit ang mga Azura ay hindi alam. Tinitiyak niya sa kanya na gusto niya ang pinakamahusay para sa kanya at kahit na hindi lubos na magamit ang Realm Heart, makakatulong pa rin ito sa kanya dahil sa mga sensory function nito. Sa Realm Heart, ang kanyang Quadra Element na Magic, at ang kanyang pisikal na lakas, si Art ay may maraming mga tool na magagamit niya. Gayunpaman, ibinunyag niya na ang bagong pamamaraan na kanyang binuo ay hindi maaaring isa sa kanila. Siya ay nagtuturo sa kanya na huwag nang gamitin ito muli. Sa isang iglap, naramdaman ni Art na ang lahat ng kanyang pagsusumikap at lahat ng kanyang linggo ng pagsasanay ay walang kabuluhan. Tinanong niya ito kung paano gumagana ang Mirage Walk, tila nagulat na si Art ay nakapagturo sa kanyang sarili. Ang pinakamasayang pag-asa niya ay magbago ang isip niya pagkatapos malaman ang mekanismo nito. Ngunit ito ay malinaw na ang hakbang na ito ay masyadong mapanganib na gamitin sa labanan. Ang kanyang tagumpay sa Silver Stage ay isang magandang sorpresa. Kasama ng kanyang pagsasanay sa Cordry, madaling maging double A class adventurer si Art. Gayunpaman, ngayon ay wala na siya sa mga tuntuni ng Mon Arts. Ang tanging bagay na natutunan niya ay ang Mirage Walk, at yun din ay inalis. Sa kabilang banda, ang mga aktwal na Azura ay naninirahan sa Alakraya. Ang kanilang pagmamanipula ng mana ay higit pa sa anumang naiisip niya. Kahit isang retainer ay nagawang lipuli ng buong team sa pangunguna ni Lance. Sinabi sa kanya ni Myra na ang kaalaman ay kapangyarihan. Gayunpaman, Iniisip niya kung paano ito makakatulong sa kanya na manalo laban kay Alakraya. Kinabukasan, binibisita siya nito para makita ang pagunlad ng kanyang paggaling. Ang sakit, kahit na nakakalakad na siya. Nagulat siya nang tumingala siya. Nakita niyang nabuhay na nito ang kanyang realm heart. Ibinunyag niya na tinanong niya si Winsem ng ilang oras sa kanya. Ibig sabihin ay magsasanay si Art kasama si Meyer at posibleng matutunang gamitin si Aether.